mag-English tayo sa bata para slang yung bata. Walang mali ang mag-English sa bata. Hindi mali yun. Ang mali is kung hindi ka na-balanced. Kasi ang napansin natin ngayon, maraming batang hirap sa Filipino subjects. Kung ipasurvey mo kahit ang mga teachers nagsasabi, hindi na nahihirapan. Eh, di ba dati ang Filipino parang subject pa ba to? Ang dali-dali naman. Cubiertos, alam na, aklat. Alam na natin yung kasi napapanood na natin yan sa mga movies na nagsasalita sila Tito Vic and Joey, sila Redford White, na yung pinapanood natin kasi dati mga Tagalog movies sa TV, Eat Bulaga, Student Canteen. Ngayon, ang mga bata, puro English na lang. English na, Nickelodeon. Kasi sa computer, sa YouTube, tapos Disney Channel. Say, 99% na napapanood ng anak natin, kung hindi sila nanonood ng teleserye, is English. Eh, ayaw ko naman mag-promote ng teleserye kung puro sampalan din naman. So, ang ending, in English mo pa, ng fluent, which is nothing wrong sana, pero yung other things na ano, English din. So, yung dila nila, nahihirapan sila, pati pintuan, hindi nila alam, pati hagdan, hindi nila alam. So, I think, sumobra tayo doon. So, okay ka mag-English, pero i-double-check nyo yung Tagalog niya. So, mag-Tagalog din kayo, mag-English kayo. Kasi ang pinaka-importante sa isang bata ay balance. Ibig sabihin, kaya ba, Doc Richard, ng bata yung English, Tagalog, Bisaya, tatlong lengguwahe, o dapat isa-isa ang turo? Siyempre, hindi natin ma-separate yun in a day. Ang tinuturo namin is, kung ano yung pagkausap sa'yo, you try your best to answer the same. So, kung tinatagalog ka, mag-Tagalog ka. Kung binibisaya ka, mag-Bisaya ka. Kung ini-English ka, mag-English ka. Kasi that's a respect to the one you're talking to. Huwag yung ano, pipilitin mong mag-English para sa'yo. Eh, baka mag-nosebleed na yung ano, di ba, kawawa naman. So, I know, maraming ganong issue. Yun nga as advice ko lang. Kasi alam ko nahirapan yung iba kasi fluent na masyado. Ang sarap pakinggan, no question, yung iba. Ang sarap pakinggan ng English ng mga bata. Kaya lang pag tinagalog na or nag-Filipino subject, may tono na yung Tagalog nila. Oh. Hindi katulad tayo sanay sa Tagalog, yung English pa masirap, 'di ba? Oh. Mabaliktad. So, yun. It's more on balance. Huwag niyo kaming i-misinterpret. We love the English language because yun yung way natin to communicate worldwide. But if na-focus yung anak niyo doon, tapos nahirapan na siya sa basic Filipino, I think sumobra tayo. Anong edad dapat marunong na mag-Tagalog? Pag mga teenager na, mahirap na humabol. Oh, actually, nahabol in any age naman. Pero sabi ko, ba't pa natin silang papahirapan? Kasi alam ko ngayon yung nahirapan sa Filipino. They will still survive, of course. Makaka-learn pa rin sila. Pero dumaan sila sa isang buwan o ilang years na, I hate school, ma. I don't want to go to school anymore. I don't understand the Filipino. So, ikaw, nasistress ka naman. No? I-interpret mo lahat ng Tagalog to English. So, kailangan ka bang dadaan kayo doon? Pero alam ko, you will survive that, of course. But do you have to go through that stress? Eh, kung earlier pa lang, anak, ladder is, hagdan, anak, di ba? So, alam mo lahat, balance ka. So, pagdating sa subjects, parang katulad ka sa aming panahon noon na Filipino subject ba to? Eh, para namang nag-uusap lang tayo dito, di ba? Okay. Ngayon, parang balance, parang science na ang Filipino. Parang, yun ang sinasabi ng bata. Ang hirap ng Filipino subject. It's not because humirap ang Filipino, because Filipino is still Filipino. Masyado tayong naging exposed to the English. Dapat laging makabayan. Yeah. Sure. Okay. Yes, opo. Doc Lads, may gusto nga sabihin? Sa any topic sa Tagalog? Makarelate si Doc Lads. Siguro, sa generation po namin ngayon, like sa mga klasiko din po, marami po talaga yung parang sanay na talaga sa English. So, sa mga medical students, nagkakaroon din po ng hirap kasi pagkausapin po yung pasyente, pag ipapaliwanag na yung mga sakit, yung mga gamot, nagkakaroon din ng parang problema o hirap sa kanilang part kasi nga nasanay silang magpaliwanag sa English. Pero natututunan naman po, although sa una lang talaga, merong challenge sa kanilang parte dahil sanay silang magpaliwanag sa English. So maganda to, no? Naisip mo, Doc Richard. Parang call for the country na ibalik doon sa Tagalog.